Gibuntang marhayang sa tuyang hapon ngani miski gani baga mga tugang nag-uuran-uran ano. Pero sabi sa Manila da mainiton, digdi sa Bicol mauranon. Pero anong gusto nindo? Mauran, mainit. Duman nagdeklara da duman sa Manila ning kuyan, tama ba 'yon? Nagdeklara da sa Manila ning mainit talaga. Kasi dahil walang pasok. May nakita ko walang pasok. No? Dito naman, kahit na umulan, bumagyo may pasok pa. Anyway, pasok tayo dito sa DCGB, para maghatid sa endo ng maray na barita. Ayan, mga tugang. Anyway, ngunya na daw, magaling na naman sa tuwing pag-urulayan. Pero bago mag-urulay-ulay kita mga tugang, pwede tabi ka mo magduman sa endong mga Facebook at pagkatapos duman sa DCGB News Online. Yan ang ngani, kung pigilin ko na ngani ngunyan, igwa ng 33 views. Thank you very much sa nag-aantabay permi sa tuya. At paki-like tabi nindo ito, pagkatapos paki-share. Okay? Then i-share nindo parang so amiga nindo makadangog man at makanood man aral daw baga Lunes hanggang Sabado kita nagtatauning mga marhay na impormasyon na para sa satuyang buhay. Yan, okay? Mga importante yung mga tugang. Anyway, so haliyon ta muna so okay naman ha. So ngunyan baga Marso magayon mga tugang na of course sabi nga ito month of the women ba ito, pero alam magayon din na sa tuyang iselebrar ang lalaki na ginagalang lagi ang kanyang ang babae. Siguro si Say Father Boots ang mga lalaking gumagalang sa mga babae. Yan. At siya sarong panalmingan tabi iyan na magayon arugon. Kasi minsan bagang niya sabi nga ni Women's Month. At the same time, pag sinabing Women's Month mga tugang, magayon manggiraray na si Santa Maria ang gibuhon na modelo. Bako si Maria Capra. So, sa Pilipinas baga, iwa kitang inaapod na Maria Clara. Yun, bakong Maria Capra. Bako sabihin na itong Mariang Rugan mga yan? Maindata. Bato-bato sa langit tawag ng mata magalit. So, talagang mga tugang sa tuwing arugon si Maria. Kasi si Maria mga tugang, yan ang masasabing Ginong Maria na pupuno ka ng grasya. Ba talagang siya kasi ang talagang modelo. Kaya magayon yung mga tugang well, kasi sinasabi na ang babae sa kalalaki ay dapat maging partner. Hindi sila dapat maging kaaway o magkaribal or sabihin natin na tawag yan, enemy. No. Because they have to complete each other. Yan, mga tugang. Kaya magayon iyan, na sa tuyang talagang sabi nga ni ngunya na panahon na ngunya na Marso sa tuyang sineselebrar ang Women's Month, pero may itatao ko sa indong magayuno na ehemplo sa rong babae na si Maria. Okay? Si Blessed Virgin Mary. At the same time, may lalaki na iginagalang niya ang babae. Walang iba kundi yan, ngunyan na month of March, sa tuyang tawaning importansya, ang sarong lalaki na palaging ginagalang ang babae, kababaihan. Walang iba kundi si San Jose. Kasi sa March 19, sa tuyang iseselebrar, si Jose bilang esposo or husband of the Blessed Virgin Mary, at the same time, foster father of Jesus Christ. Okay? Sabi nga, is the patron saint of all fathers, husbands, and mga maganda mga tugang iyan. Okay? So, yan ang sa tuyang gibuhon, Dakulaon, maghagad kita ning tabang kay San Jose.
na magalang ang mga babae at mga babae naman maghagad ng tabang kay Maria na maging modelo. Okay? Sabi nga dito, Saint Joseph is a model for those who seeking guidance in their daily struggles. He is admired for his obedience to God. Ganoon talaga maging masunurin. His unwavering faith and his role in protecting and providing for Mother Mary and Jesus. Yan mga tugang Magayon nun nasa tuyang ngunya na Marso, panalmingan po ini. And by the way, sa maabot na Miyerkules, sa tuya ng pupunan ang Lenten season. Ang Lenten season mga tugang, pinupunan iyan sa pagpapahid sa tuyang mga noo ning bakul langis kundi ning abo na nagpapagirumdum sa tuya na kita gabos ay mga ang masasabi? Kita gabos ay mga tao na gawa sa lupa. Kaya may kanta, nagmula sa lupa, babalik ka rin sa lupa. Yan mga tugang. Kaya magayon niyan nasa tuyang ngunya na Marso, urup-urupon, dahil sa kababaihan, si Maria, at the same time si Jose na iginagalang niya perme ang mga babae. Okay? Yan mga tugang. Kaya arugon ta ang panalmingan ni Jose na ginalang niya si Maria. Sabi nga sabi nga si Jose ito po hindi ginalaw si Maria. Minsan sabi ginalaw daw si Maria ni Jose. Mali po yan kasi wala naman sa Biblia yun ibig sabihin talagang Mary the Blessed Virgin remained virgin perpetually. Kaya hindi po masasabi na ginalaw si Maria ni Jose. Mali po yan. But anyway, yan lang po ang tango niyan, pagirumdum sa naman mga tugang, nangunya na sa tuyang sineselebrar ang Women's Month, at the same time ngunya na month of March sa tuyang sineselebrar din si Saint Joseph. Okay? So, mga tugang, ngunya na daw, magayon na talagang balik-balik ang giraray ang tataramon ning kagurangnan. So ngunyan magayon ang ebanghelyo sa aldaw na ini ning Lunes, ika-8 linggo sa karaniwang panahon, ining hapot. Ang hapot ko sa inyo mga tugang, kita baga naghahapot kaya kita? Magayon din ang hapot kaning taong ini. Ang sabi niya, mabuting guro, ano ang dapat kong gawin para magmana ng buhay na walang hanggan? Yan. Ano ba ang mga tanong natin ngayon? Siguro ang tanong natin ngayon, Father Butch, paano ako yayaman? Father Butch, paano ako makakapangasawa ng maganda? Father Butch, paano ako makakasawa ng gwapo? Yan. Father Butch, paano ako makapag-aral ng mabuti? Yan. Anyway, yan ang magandang tanong, itong tanong na to. Paano natin mamanahin ang buhay na walang hanggan? Natanong mo na ba sa sarili mo yan? Naihapot mo na ba sa sadiri mo yan? O pwede mong pighapot, paano ako magkakwarta? Paano ako maging mayaman? Paano ako magiging sikat? Alam mo yung mga tugang na yan, mga kahaputan na yan, ay dahil man talaga makakapagtao sa tuya ng tunay na kaligayahan sa buhay. Pero yung hapot din magay ni. And I think, sa palagay ko, sa isip ko mga tugang, magay ni talagang haputon ta ang kita lambang saro, haputon ta ang sa tuwing mga sadiri. Ano ang dapat nating gawin parang magmana ng buhay na walang hanggan? Yan. Kasi lahat tayo mamamatay. Kaya nga sa Miyerkules ng Abo, ipapaalala sa atin, ipapagirumdum giraray sa tuya, mga tugang, you are dust, and from dust you shall return. That is the old formula. Pero sa new formula, ang repent and believe the good news. Okay? Hindi repaint repaint.
Sabi kasi, repaint, Father, repaint. Ano ang pipinturahan? Dahil man, repent, ibig sabihin, magsisi na sa ating mga kasalanan, at magbalik loob sa Diyos. At paano tayo makapagbabalik sa Diyos? Ay may binigyan na rin tayo ng paraan ng Panginoon sa itong salitang sa repent and believe the gospel. Yung palang gibunta. Magtubod kita sa marhay na ebanghelyo o marhay na bareta ning kagurangnan. So yung pangatugang ang satuyang talagang pag-urulayan. Kamo, kung haputon ko kamo, ano ang dapat nating gawin parang maging malapit sa Diyos? Yan, may text nga sa dito. Sino ba itong text na ito? Babasahin ko. Father, okay. Sabi digdin ni 4537, good afternoon, Father. Ask ko po, paano pa ako bahalin ng habang buhay ng couple friend na talagang I treat them as my true parent. Yan. So, keep loving lang. Okay? Kung paano ako mamahalin ng habang buhay ang couple friend ko na talagang I treat them as my true parents. Maswerte ka. Kasi may nag-alaga sa imo, magayon iyan, ha? So, ang sagot ko, sa hapot mong ini nga ni, keep loving. Yang laman, keep loving lang. Sige lang, ipadagos mo lang ang pagmamahal mo, pag-ibon ng karahayan. Yan naman ang talaga ang sikreto ng buhay. Parang matamo natin ang kaligayahan, ang kapayapaan, mag-ibos sa nakita ng karahayan. Kaya, ituing hapon baga si Father Boots nagtatao sa indo ng mga mensaheng maging marhay kita sa buhay. Kasi pag marhay kita sa satuyang buhay, mga tugang, di kitang gaanong madidipisilan kita. Tayaw na problema yan. Nandiyan na po yan. Kasi dahil naman tamang control ang mga tao. Pero at least dahil kita nagpapadara. Hindi po magayon. So keep loving lang. Okay? Kaya sabi ko nga ni sa mga mga tinatabangan ko man, keep praying lang. Sige lang. Dasal lang kayo. Dasal. Dasal lagi. Yan. Kasi pag nagdarasal tayo lagi, may isa sa buhay natin din ang mabuting balita. At nagiging tayong, sabi nga, kawangis ng Diyos. Kapandok ka ng Diyos. Yan. Kasi you talk to God. And when you talk to God, prayer is the language of God. Tanda natin mga tugang iyan, ha? Prayer is the language of God. And that's why if we keep on praying, then we are in the language of God. Yan. If we keep complaining, we are in the language of the world. Katingan ang mga tao sa mundong ini. Pero may reklamo digdi, reklamo, mainiton, mauranon, anong gigibunta? Kung gusto mong mainiton, duman ka sa Alaska. O doon ka sa, Southern Hemisphere ba yun? O sa Northern Hemisphere. O yun. But anyway, kaya sabi nga ni, pwede naman po yan pagtiisan, sa buhay ng tao, arog ang kaan. Okay? So anyway, ang hapot ni Father Boots, anong dapat natin gawin parang tayo mabuhay ng mabuti? O pwede na yun simple. Kasi dito, magandang tanong ng taong ito, isang tao na patakbong lumapit kay Jesus at lumuhod at nagtanong, sabi, Guro, ano ang dapat kong gawin para magmana ng buhay na walang hanggan? Yan. So, alam mo, hindi naman tayo dito sa mundong ito, ang sabi nga, ang destiny natin, ang hangganan natin, is that 6 feet below the ground. Pag namatay ang tao, anong pagkakaiba natin? Kung ikaw naniniwala sa Diyos, may pagkakaiba ka sa mga hayop. Kasi ang mga hayop, pag namatay, wala na. Pero ang tao naniniwala sa Diyos, pag namatay, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi baga ng Panginoon, madalas ko nababasa yan pag nagmimisa ko sa patay. Ang sino mang nagtutubod, si Simon nagtutubod sa Diyos. Daay na magagadan. Kahit managadan siya, daay na siya magagadan. Yan baga, whoever believes in God will not die.
but will live forever. Yan po mga tugang. Kaya magayon yan eh. Kaya minsan nga lang, kita nakakalingaw na. Nakakalingaw. Kaya sabi nga, ano ang maray sa malingawon? Pagirumdum. Okay? Kaya mahiling mo mga tugang, miski sa misa, pag nagsisimba kita, narumduman ta, ini yun, nadadangog ta ini. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. O sa Bicol, gibuon nindo ini sa pagrumdum sako. Yan. Dapat di kita makalingaw. Permi narumduman ta ang Diyos. Permi tang narumduman ang kita magagadan. Ano? Bago man paligsok iyan eh. Ano? Si Lola nga kaya nag-edad ning 96. Ano? Pero yaon na sukabaong, nahiling niya sukabaong. Bago ang paligsok iyan, alam mo mga tugang, mas maray nga ni na talagang aramta. Kasi pag aram mo na magagadang kita, siyempre ihanda ta sa diri ta. Araw kayo ni, siyempre nga ni ako, nagpa-doktor ba ako kasusaro at may nahiling na at least naagapan. Kasi kung hindi, kundi ito maagapan, sabi niya, pag pababayaan mo yan, Father, pwede kang magka-cancer. Kaya mabuti yan. Kasi nga, maganda mga tugang yan, from time to time, igwa kitang check-up, physical check-up, ngunyan na Lenten season, maganda yung mga tugang, na igwa naman kitang spiritual check-up. Check-up baga. And when pag-abot kang spiritual check-up na yan, maganda yan kasi napapabuti natin ang satuyang salud, physical, pag physical check-up, napapabuti natin ang satuyang kaluluwa, pag spiritual check-up. Okay? So yan mga tugang mag-importante yan. Kaya maganda na haputunta. Sabi nga lang, pag parang gusto natin magkaigwaning halawig na buhay, at tamaanan mo sa imong buhay. Kung gusto mo magkaigwa ng buhay na daing katapusan, walang hanggan, yun, sumunod ka sa Diyos. Yan, napakaganda po yan. Anyway, babalik muli si Father Boots, makataos ka ng mga pagirumdum. Ang oras tabing mo yan, 18 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The best deals, the best savings await you at the Metro Department Store Sidewalk Sale. March 14, 15, and 16. Up to 70% off on selected items. At the department store, get additional 10% off for MRC card members. MRC exclusive bargain treats. Save as much as 50% with a minimum purchase of 2,000 pesos at the department store. At this supermarket, exclusive to all MRC and MBC members. Free gift with purchase. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 213154 Series of 2025. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikan
umakyat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyanal daw ning Lunes, ano? Pets, ano ngayon? Tres kang bulan ning Marso 2025. Gusto ko pong batiin ang aking kaibigan, ano? Si Lulu Nava na nakikinig ngayon all the way. Hindi ko alam kung nasa Gumaka siya o nasa Novaliches. But anyway, thank you very much, Lulu. At of course, si Jocelyn Inovejas. Maray na hapon po, Father. Okay, mga tugang, sa tuwing ipadagos ang sa tuwing pinag-urulayan, may mga kahaputan sa tuya mo niya na dapat talagang haputuntaan sa tuyang mga sadiri. Okay? Magayon iyan eh. Kasi yung paghapot, makakaigwaning sa tuya na sinasabi ng paghurup-hurup. Yan. Paghurup-hurup. Okay? Ngunyan, gusto kong basahin sa inyo mga tugang ang marhay na bareta ngunyan na aldaw ng Lunes. Ano? Ini po mga tugang na sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata 10, talata 17 hanggang 27. Isang palakad niya, isa at nang palakad na siya, isang tao ang patakbong sumalubong sa kanya at paluhod na nagtanong, "Mabuting guro, anong dapat kong gawin para magmana ng buhay na walang hanggan?" Sumagot sa kanya si Jesus, "Bakit mo ako tinawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Alam mo ang mga utos? Huwag papatay, huwag makiapid, huwag magnanakaw, huwag manirang puri sa kapwa, huwag mandaya, igalang ang iyong ama at ina." Sinabi sa kanya ng tao, "Sinunod ko ang lahat na ito mula pagkabata. Ano po ang kulang ko?" Napakaganda, no? Masunurin pala. Tayo sumusunod kaya sa utos, ano? Kaya tinitigan siya ni Jesus at minahal siya. At sinabi, "Isa pang kulang sa iyo. Umuwi ka at ipagbili ang lahat ng iyo at ibigay sa mga dukha. At magkakaroon ka ng kayamanan sa langit at saka bumalik para sumunod sa akin." Yun. Kaya pag sumusunod tayo sa Panginoon, may mga bagay na dapat talaga nating iwanan, Kasi nagpapabigat yan sa buhay, lalo ang kasalanan, di ba? Pinanghinaan ng loob ang tao sa salitang ito at umalis na malungkot sapagat napakayaman niya. Kaya tumingin si Jesus sa paligid at sinabi sa kanyang mga alagad, "Napakahirap ngang makapasok ang mga may kayamanan sa kaharian ng Diyos." Takang-taka ang mga alagad dahil sa panalitang ito. Kaya't muling sinabi ni Jesus sa kanila, "Mga anak, napakahirap pumasok sa kaharian ng Diyos. Oo, mas madali pang para sa kamelyo ang lumusot sa butas ng karayom kaysa pumasok ang isang mayaman sa kaharian ng Diyos." Lalo pang namangha ang mga alagad at nag-usap-usap, "Kung gayon, sino ang maliligtas?" Tinitigan sila ni Jesus at sinabi, "Imposible ito para sa tao, pero hindi para sa Diyos. Lahat ay posible sa Diyos." Mga kaibigan, yan po ang mabuting balita sa araw na ito ng Lunes na panghugutan natin ng paghurup-hurup at i-apply natin sa ating buhay.
Mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 10, talata 17 hanggang 27. Napakaganda mga kaibigan ng paalala sa atin. Hindi naman ibig sabihin mayaman ka, hindi ka makapasok sa langit. Hindi naman eh. Pag ang kayamanan mong yan ay hindi mo ginagamit sa kabutihan. Di ba? Mayaman ka pero saan mo ginagamit ang kayamanan mo? Sa pagtulong ba? O sa pang-aapi ng ibang tao? Yan, mahirap po mga tugang, Kaya, dito sinabi ni Jesus, napakaganda itong pagnilay-nilayan, walang imposible sa Diyos. Lahat posible. Posible lahat yan sa Diyos. At sa taong naniniwala, posible yan eh. Alam mo, sa mga pinapanood ko ngayon ng mga Christian movies, lalo sa YouTube, sarong yun, gusto ko rin sa inyo, nasabi ko na ito, pero panoorin ninyo ito. The Box of Faith. Okay? Isa yun. And Born to Win. Yan. Maganda yun. Marami mga alam mo, doon sa istorya, yung bata, naniniwala na hindi siya hindi pababayaan ng Diyos doon sa Box of Faith. Hindi siya pababayaan. Totoo nga naman eh. Lahat na hinihingi niya, ibinibigay naman ng Diyos. Bakit? May tiwala siya. Yun. Tiwala lang talagang kailangan natin. Minsan kasi, nagdududa tayo eh. Yan ang kadalasan. Tingnan mo paano nagkasala si Adan at si Eva. Nagduda. Tayo din. Pag tayo nagdududa lagi, hindi natin makakayanan. Halimbawa, ikaw magaling, pero nagduda ka. Maghihina ka. Hindi ka gagaling. Pero halimbawa, kung sasabihin natin na talagang malakas ang paniniwala mo, na mahal ka ng Diyos, at sabihin na ikaw ay talagang hindi pababayaan ng Diyos, totoo yan. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Alam mo, meron pa ako napanood na totoong istorya yun mga tugang. Hanapin ko nga dito sa aking Maganda yung yung istorya na kung saan story na mga tugang na siya po ay namatay na pero nabuhay. Yung I forgot the movie. Napakaganda po ito, Miracle. Hanapin ko nga sa kung Miracle's Eyes, okay. So yun. Ito mga tugang maganda ito eh. Actually, true story po ito. True story po ito. The Breakthrough Movie. Yung Breakthrough Movie, mga tugang, na siya eh. Patay na siya eh. Pero alam mo, hindi sumuko yung kanyang nanay. Nagdasal na nagdasal. At ang kagandahan po noon, yung mga kasama niya sa community ay nagdasal eh. At dahil sa dasal, ano nangyari? Nabuhay. Yun, sabi sa akin dito ni 4537. May Father, ang kayamanan na nandito sa akin ay ginagamit ko sa pagtulong sa kapwa. Ganito, Father, ginagawan ng mga straw bags na paninda nila yung couple friend na naag-alaga sa akin and as their true daughter forever. Yan ang maganda. Kahit na siguro nga hindi ka naman talaga tunay na anak, pero ito ang maganda. Maganda ito eh. Okay, inalagaan ka. So, yan maganda na patuloy ang pagmamahal mo sa kanila, paggalang mo para maging milyonaryo silang mag-asawa, Father. Kung baga, Father, ginagamit ako ng Diyos to reward them as gawa nila sa akin na inalagaan ako as their true daughter forever. Yan. Pasalamat ka kasi napakaganda po yan, na talagang yan na nga na mga tugang. Yan na nga, mahiling ta na talagang dahil ka pababayaan ng Diyos. Ini pong breakthrough moving ini, istorya po ini, na na po talaga siya eh, na ano na siya, nasa
patay na yun eh. Pero yung nanay niya, hindi po sumuko. Marami. Yan ay mahalaga kasi walang imposible sa Diyos. Yan. Kaya nga, sa isang taong nagtutubod, dakulaon ang, sabi nga, magigibo. Kaya bagay ni balikan ini sinasabi na, sabi nga, ano ang dapat kong gawin para magmana ng buhay na walang hanggan? Alam mo, hindi materialism. Akala natin, ang Pilipinas, paging mayaman ang Pilipinas, wala nang problema. I don't think so. Amerika, may problema po eh. Hindi nangangahulugan pag mayaman ka na bansa, wala kang problema. Ang Amerika, malaking utang, hindi ba? Talagang hindi kayamanan ang sagot sa kaligayahan, sa kapayapaan, kundi ang sagot sa tunay na kaligayahan, kapayapaan ay naniniwala ka sa Diyos. Iyon ang sagot. Dakulaon po mga tugangan, tabang yan eh. Kaya nga, pag tayo naman naniniwala sa Diyos, mahalaga na sumunod tayo sa Diyos. Kaya dito sabi mo, bakit mo ako tinawag ng mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Alam mo mga utos, sabi niya, nang bata pa ako, sinunod ko na yan eh. Ano yung mga utos? Actually, sa utos na ito, simple lang eh. Love your neighbor. Bakit? Paano mo mamahalin ang iyong kapwa? Pag mahal natin ang ating kapwa, huwag kang papatay. Ang ibig sabihin, huwag kang manakit ng kapwa mo. Kasi pag nananakit ka at nananakit ka sa iyong kapwa, ay hindi ka magkakaroon ng buhay na masaya. Huwag kang papatay. Huwag kang makiapid. Isa pa yan. May asawa na yun, di ba? Huwag mo nang pakialaman yan. Kontento ka na sa asawa mo. Ang gusto mo makaiba pa. Masama yan, di ba? Yun, huwag kang makiapid. Ayun, paggalang na naman yan, di ba? Sa mga babae. Mag-ingat din tayo, paggalang sa babae po yan, hindi lang sa lalaki sila. Huwag kang makiapid para sa lalaki din po yan. Hindi lang babae, lalaki. Mahalaga po na igalang natin ang babae, igalang natin ang lalaki. Yan napakahalaga. Ano pa? Pag mahal natin ang ating kapwa, huwag kang kukuha ng hindi mo pag-aari. In other words, huwag kang magnanakaw. At pag mahal natin ang ating kapwa, huwag kang manirang puri sa kapwa. Dahil sa chismis, dahil sa mga bagay nito parang masira. Huwag mo siraan siya. Sabi ko nga madalas pag may mga nagsasabi sa akin, Father, anong gawin ko sa mga tao? Ipagdasal mo lang siya. Hindi ba sabi sa Bible, pray for those who persecute you. Pray for those who oppress you. Pray for those who maltreat you. Pray. Because prayer is very important. Because prayer is power. Naalala nyo yun, di ba? Nag-celebrate pa lang tayong people power. Yung people power na yun, actually, hindi magiging people power na yun kung walang prayer power. Ano sabi ni Cardinal Sin nung panahon? Magdasal kayo. Magdasal kayo. Yan naman, napakahalaga, Magdasal. Yun. At paano natin mamahalin na ating kapwa? Huwag kang mandaya. Ang yaman-yaman mo na nandaya ka pa. Nandadaya ka pa. Hindi ka pa, sasabihin natin na yung kontador mo, yung ilaw mo, dinadaya mo pa. May magaganon eh. Huwag kang mandaya. Bagi tayong tapat. At sabi dito pag mahal mo ang iyong kapwa, igalang mo. Dito maliwanag igalang mo ang iyong ama at ina. Yan mga tugang, napakaganda ito. Well, ito ang sabihin natin na ordinary way na makapunta tayo sa langit. That's the ordinary way. So sinasabi, minimum requirement po yan. Yan ang minimum requirement lang yan pag sumunod ka sa... Pero ang sabi dito ng binata, nasunod ko na po ito.
Ano pang dapat kong gawin? Ano bang kulang ko sa akin? Ano pa ba ang kulang ko? Maganda ito sabi ng binata. Walang sabi ng Panginoon sa kanya, isa ang kulang sa iyo. Okay? Ipagbili mo ang lahat ng iyo at ibigay sa mga dukha at magkakaroon ka ng buhay ng buhay na walang hanggan at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Iyan, napakaganda. Kayamanan sa langit. Kaya ngayon, gusto nating yumaman. Mayaman ka sa mundo. Pero ang tanong ko sa iyo, mayaman ka sa mundo ito, nasa iyo lahat. Pero pag namatay ka, madadala mo ba yan? Yan ang tanong ni Father Butch. Madadala mo ba yan? Marami nang namatay na pinaghirapan lahat nila. Lahat ng bagay, bahay, ari-arian, pera, and everything. Ano nangyari? Nadala ba nila kahit dito sa kabaong, nilagay ba sa kabaong yung pera? Nilagay ba doon sa pansyong? Wala. Wala. Wala kang madadalang kayamanan, kundi ang tunay na pagmamahalan. Yan, magmahal ka sa kapwa. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ka mga pagirumdom. Ang oras sabi ko niyan, 37 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok, Digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok na naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-reflex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sa tuwing ang pinag-urulayan mga tugang, ining magayunon na ebanghelyo na sa tuwing na daw kasubago, na nagpapagirumdum sa tuya, na sabi nga, lahat kamin mo na ang lahat. Ang tanong, madadala mo ba? Hindi. Ano ba madadala mo lang sa langit? O ano ba talaga ang kayamanan mo na madadala? Ano? Hindi kayamanan na makamundo, kundi kayamanan na makalangit. Ano ba yung mga kayamanan? Yung tinatawag natin kayamanan makalangit. Ang kayamanan makalangit, ano? Ay mahiling ta, halimbawa, yun, mayaman, nagmamahalan. Yan naman talaga. Kaya napakahalaga mga tugang pagirumdum iyan. Ano? So gusto kong basahin itong sinasabi dito. Ano? May ilang dekada na ang nakalipas nang sinimulan sa iba't ibang bansa
ang tinatawag natin ngayon na minimalism. Okay? Minimal. May mga bahay, mga minimal lang. Ito'y bilang reaksyon sa consumerism. Alam natin yung minimalism, yung mga maliliit lang na bagay, mga para bang yung tinatawag natin na magtipid ka lang, tipid, kaysa doon sa consumerism. Ang consumerism kasi, consumer lang tayo, hindi tayo nagiging producer. Yun dito, sige sa ng konsumo ka na ng konsumo. Okay? At maiwasan ang lahat ng mga problema na kaukol sa pagkahabol ng material na bagay. Okay? So, yun talaga, materialism, o consumerism mo. Yun. Kakaunti ang mga kagamitan ng sinatawag na minimalism. Yan, minimal nga sabi, saradit sana, kadikit sana, minimal. Ang prioridad nila ay ang kasiglaan at ng pag-unlad ng mga personal na ugnayan. O, yan importante. Kayamanan po mga tugang ang may magandang ugnayan sa buhay. Yan madadala natin yan. Halimbawa may ugnayan tayong maganda sa ating kapwa. Yan po yan na. Yan ay mahalaga. Yan. Sabi nga, yun, akma mo ito sa tinuturo ni Jesus sa Ebanghelyo. Sa kasaysayan ng simbahan, marami ng mga naging saksi sa buhay religyoso tungkol sa poverty and asceticism. Makita natin sa Ebanghelyo nga, ay sa buhay ni San, nakita natin, ang yaman-yaman na. Si San Francisco de Assisi, ang yaman-yaman niya. Pero anong ginawa niya? Tinalikdan niya yung kanyang kayamanan, katanyagan, para maglingkod sa Diyos. Yun, makikita natin yan. Maraming mga mayaman. At natamo nila ang kayamanan na walang hanggan, ang kayamanan sa langit. Kasi hindi naman yung kayamanan sa lupa ang magdadala sa iyo. Actually, sabi nga, yan ang magpapahirap pa sa iyo. Yan pa ang magpapabigat sa buhay mo. Kaya sabi nga, as pilgrims, bilang mga manlalakbay dito sa mundong ito, ang hapot ko sa Indo, mga tugang, magabat na ba ang buhay mo? Father, heavy. Heavy ang buhay ko, Father. Heavy. Bakit mabigat? Bakit ano bang daladala mo sa buhay? Kaya't nagiging mabigat ang buhay mo. Daladala mo ba sa buhay problema ng mundo? Para kasi Atlas. Ang mahalaga, yan ang gawin natin. Baka mabigat na, bakit marami kang dala-dala? Marami kang alalahanin. Sabi, marami kang worries. Yan ay mahalaga. Kasi siguro maganda itong sa araw na ito na pag-isipan, pag-urup-urupan mga tugang. Ang sinasabi nga nila, ano ba ang mga dala-dala natin sa buhay? Ito ba yung mga dala-dala natin sa buhay nakapagpapagaan o nakapagpapabigat? Sinasabi nga, the birds can fly because they take themselves lightly. Yan mga tugang, hindi ba? Kaya dapat magaan lang. Kasi pag masyado ng mabigat ang mga dinadala natin tulad ng, totoo, lahat may problema, lahat yan. Pero ano ang maganda? Tiwala lang Tiwala sa Diyos. Napakaganda po ito yung magtiwala sa Diyos. Alam mo, may share ako one time hanapin ko nga itong share ko dito sa Maganda po kasi na talagang, sabi nga talagang natin, ito, always pray. It's the almost powerful tool against worry, doubt, and fear. Yun naman kung ikaw nagdududa, simulan mong magdasal. Ikaw ay natatakot, magdasal ka. Yan. Malaking tulong po mga tugang yan Nga lang, Father, hindi ako marunong magdasal. Ang magdasal, hindi naman ibig sabihin magmemorya o magbasa, kundi makipag-usap. Di ba? Marunong naman tayo siguro makipag-usap. Makipag-usap ka sa Diyos.
O kailan ka ba huling nagkipag-usap sa Diyos? Madalas nakikipag-usap ka sa kaibigan mo, nakikipag-usap ka kung kani-kanino, pero ito, kaibigan, kaibigan, kailan ka ba nakipag-usap sa Kanya? Ano? Kailan mo nakausap ang Diyos? Father, nakakausap pala ang Diyos, Father. Iyo baga, nakakausap natin ang Diyos pag nagdarasal tayo. Ano? At Father, hindi kasi ako sinasagot. Alam mo, hindi ka naman sasagutin ng Diyos. Okay, mamaya ibibigay ko na ang hinihingi mo. Hindi naman ganun eh. Ipapadaan ng Diyos yan sa tamang panahon, sa tamang paraan, at anumang tamang bagay. Kasi minsan baka hindi maganda ang ating hinihingi. Lord, gusto ko maging mayaman. Naging mayaman ka. At para nung naging mayaman ka, dati mapagmahal ka sa asawa mo, pagkatapos naging mayaman ka na, may kabit ka na. Yun ta. Hindi talaga ibibigay sa iyo ng Diyos yan. Kasi ikapapahamak mo yan eh. Yan mga tugang importante sa buhay. Ano? Anyway, babalik yun si Padre Butch, makataas ka mga pagirumdum. Ang oras tabi ngunyan, 47 minutos, makalipas ang alaw nining hapon. Ipuhan i-shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhos agad, inom agad. Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling. Versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan na daw ni Lunes, Pecha 3 kang bulan ning Marso 2025 kung saan sa tuwingan pinag-urlayan ang magayon na gibuhon. Ang hapot baka subago, ano ang dapat kong gawin para magmana ng buhay na walang hanggan? O paano, sabi pa, paano dapat kong gawin para maging mayaman? Maging mayaman sa kalangitan. Okay, yan importante sa buhay, mayaman, mayaman sa kalangitan o mayaman tayo. Hindi sa mundong ito kundi mayaman tayo.
Mayaman sa langit. Yan. Mayaman sa kaharian ng Diyos. Yan. Maging mayaman sa kaharian ng Diyos. Yan ang dapat nating gawin. Ano? Well, alam mo sa Ebanghelyo Kasabago, mahiling ta mga tugang, na hindi ka talaga nakapagtataka kung bakit, sabi nga, pinangluyahan ng buot yung tao nang sinabi ni Jesus sa kanya, ipagbili mo ang lahat ng iyo at ibigay sa mga dukha. Ano? Well, marami sa atin naglalaan ng maraming panahon sa paghahanap buhay, parang kumita, lamang ng pera. Wala naman pong masama dyan. Ano? Wala namang masama dyan. Ano? Kaya kailangan maghanap buhay. Pero ngunit, ang tanong dito ngunit hindi pala ito mahalaga. Yun naman talaga, priority. Ano? Masasabihin natin, mas importante pa na maghanap buhay kaysa magsimba. O kasi Domingo, ano? O, bako niyo? O, at least once a week ka lang naman sinasabihin magsimba, no? Hindi man araw-araw na magsimba. O, yung magayin-bagay yan. Yan, yan importante mga tugang. Kumita ka nga ng pera, pagkatapos, ninakaw pa sa'yo. Pagkatapos, para may yung isang mayaman na hangal, ang nangyari ay, sabi niya, wow, ngayong, mayaman na ako. Hindi na ako magkakaproblema. Pagkatapos sinabi sa kanya, nasa banal na sulat yan ngayong gabing ito, babawi ang kita ng buhay. Yan, yan, ano nangyari? Sayang yung pinaghirapan mo. Kung meron tayong dapat paghirapan na masasabi natin na hindi masasayang o sa tuyang mapapakinabangan ang mga pinaghihirapan natin. Paghirapan natin magmahal. Yan. Paghirapan natin gumawa ng kabutihan. Yan. Paghirapan natin. Di ba napakadali? Di ba kaya mahirap gumawa ng mabuti? Yan ang paghirapan mo. Paghirapan mong gumawa ng kabutihan. Paghirapan mong makatulong sa kapwa. Yan. Kaysa nagpapakahirap kang makakaroon ng kayamanan, pero yung kayamanan mo pa lang yan ang siyang magiging sagabal sa iyo sa buhay na walang hanggan. Mahalaga po ito Paghiramdam sa na mga tugang. Kasi marami sa atin ay sabi nga ang gamot sa nakakalimot? Paalala. Kaya araw-araw nagpapaalala lang tayo hindi ko kayo tinatakot, sinasabi ko lang naman ang totoo. Hindi ako nagbobola, hindi ako natatakot kasi hindi ako nananakot kasi totoo naman po ang katotohanan. Ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lamang. Lahat tayo. Kaya ang tanong I remember several years ago, I think it was 1993, we had a retreat in Baguio, kami mga Dominicans. At ang hapot sa amin, mga pari na ako noon kasi I was ordained 1984. Ang hapot sa muya, what would you like to be remembered? Ano ba, pag nagadang ka na, ano ba ang gusto nilang maalala sa iyo? At siguro, ano ang ilalagay mo doon sa lapida mo? Here lies a man of greedy. Ganun ba yun? After all, ang maglalagay ng lapida, hindi na ikaw, ibang tao. Yung nakakilala sa iyo na, ang taong yan, napakalupit. Ang taong yan, napakakuripot. Ang taong yan, palaging nananakit. Yun iba ilalagay sa epita, doon sa pansyong mo, sa lapida mo. Ano bang gusto mong mailagay? Here lies a man of God. Wow, napakaganda yan sinurat ko siguro ganun Ang gusto ko na pag ako namatay, maaalala nila na si Father Butch ay palagi nagbibigay ng blessing. Si Father Butch palagi nagtataon ng inspirasyon sa tao. Yan. Lahat kita mamamatay. Lahat hindi ko kayo tinatakot Huwag ka man nagdadawg sa kuya. Ang mahalaga lang mga tugang, habang tayo nabubuhay,
Ano? Sabi ko nga, paghirapan na natin ang kabutihan, paghirapan natin ang pagmamahalan kaysa pinaghirapan mo ang lahat ng mga bagay sa mundo pero hindi mo rin pala madadala. Kaya ano ba mahalaga sa buhay mo? Ano bang mahalaga sa buhay mo? Yan ang tanong ni Father Butch, ano? But anyway, siguro pag nilay-nilayan natin ito, mahalaga naman ito pero may mas mahalaga pa. Ano bang mas mahalaga? Ang pagsunod kay Jesus. Yan ang pinakamahalaga sa buhay. Ano? Kaya hindi lang yung paghahanap buhay eh. Ang mahalaga sa buhay ng tao ay ang pagsunod sa utos ng Diyos. Kasi pag sinunod natin ang utos ng Diyos, mga tugang, tayo ay magiging mayaman sa kaharian. Okay? Meron dito si Jerel Aranya. Good PM po. Very good topic, Father. Totoo pong nakakapagaan sa sarili at sa isip puso ng pagsimba kahit 1 week. Tama yan, ano? Totoo yan eh. Hindi naman sinasabi ng Panginoon, magsimba ka araw-araw. Hindi. At least sa 10 Commandments, hindi ba? Remember the Sabbath day. Or remember the Lord's Day. Ano? Yun mga tugang paghirumdom. At kaya nga, at least every Sunday, nagsisimba tayo para magpasalamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Yan. Alam mo, magiging masaya ka kung palagi ka nagpapasalamat. Pero kung palagi ka nagrereklamo, magiging mabigat ang buhay mo. Yan. Napakaganda po yan, ano? Kaya alam mo mga tugang, maganda ito. Ang pagsunod kay Jesus, yan ang napakayaman na gawin natin. Magiging mayaman tayo pag tayo sumusunod sa Diyos. Okay? Kaya nga, pag sumunod tayo sa Diyos, walang imposible. Kaya naman sabi nga, nahihirapan siyang makapasok sa kaharian naway natanto natin na hindi dapat umikot ang buhay natin sa paghahangad ng material na bagay na lumilipas. Sayang eh. Why do you give importance sa mga bagay na hindi mo madadala at lumilipas? Why not magbigay ka ring importansya sa pagsunod sa Diyos? Sabi nga, sapat na ang pag-ibig ng Diyos sa buhay natin. Okay? Anyway, sana po ako nakapagtausendo ng informasyon, inspirasyon na sinbindisyon sa Aldaw Nini na nagpapagirumdum sa laman tabi sa tuya. Kung kita may ano man pinaghihirapan mo, paghirapan mo na lang siguro ang sumunod sa utos ng Diyos. Dahil sa pinaghirapan mo ang pagsunod sa utos ng Diyos, ligtas ka. Maliligtas ka. Kasi pinaghirapan mo ang mga bagay-bagay dito sa mundo. Ang tanong, maliligtas ka ba ng pera? Maliligtas ka ba ng katanyagan? Maliligtas ka ba ng mundo? Ito madalas sinasabi ko sa may patay. Nobody gets out of this world alive because lahat na umaalis dito sa mundo, patay. Yan. Okay? So anyway, mga tugang, tayo po muli ay nagpapasalamat sa ating technical man kay June Napoles at saka sa mga mga BU nag-intern at siyempre kay Jerome Martinez. Ito po ginali si Father Butch Bombase OP nagsasabing maging mayaman tayo sa kaharian ng Diyos sa pagmamahal. Okay, God bless everyone. See you again tomorrow.